Samtang Biztok ta karunses, sugdi na, uban kang kapuso, J. Manalo. Makaawa na to karong buntaga ang usa sa mga sa anak ni Waray versus anak ni Biday, Mr. J. Manalo. Maayong buntag, Sir J. Maayong buntag. Kumusta po, Sir J? Kumusta po yung buong pamilya niyo po? Okay naman po. Eto, happy na magkakasama. Happy na nagiging busy sa loob ng bahay. Pag-usapan natin yung mga daddy duties niyo po. Kasi bilang isang ama, ano po yung mga lagi niyong pinapaalala sa mga anak niyo when it comes to their future plans and mga major decisions in life? Well, when it comes to decision, siguro paglaki nila, sang ngayon, so ano lang muna tayo, maalalay sa mga bata. Sa kung anong gagawin nila. Siyempre, always naman, generally speaking, sa mga parents naman, always merong do's and don'ts, di ba? Meron tayong mga bagay na itinuturo sa kanila at ipinapaliwanag. Sir Jay, what has this experience, itong pandemic and this quarantine, made you realize about life po in general? You'll see how important talaga to spend time, precious time with your family. Makita mo yung mga bagay na hindi mo nakikita na ginagawa nila sa loob ng bahay. For example, yung aking anak, yung panganay ko, nagluluto. Sila, dito kasi yung mga bata kasi rito, dahil nakikita naman nila na nandiyan lang yung kusina. Makikita mo sila na nagluluto sila kung ano yung gusto nilang kainin. Hindi na nila iuutos. So makikita mo talaga na kahit pa paano, overwhelming, proud ka na may naituturo kang maayos sa loob ng bahay. And that credit goes to my wife. Siya yung mostly nandito sa bahay. Ako nasa labas lang. Go-work lalo ng panahon na wala pang pandemic. Sir Jay, pag-usapan natin yung series nyo, ang anak ni Waray versus anak ni Biday. Paano nyo po pinaghahandaan yung role nyo po bilang si Joaquin once magbalik taping na po kayo? Mag-uumpisa pa lang kami dyan, wala pang pandemya. Handang-handa na po ako. Kahit na sabihin po natin na umabot na 6 months yung pandemya na yan, yung quarantine o yung paghinto ng aming palabas, naka-ready. Nangyari po ba sa inyo in real life, yung pinag-aagawan din po kayo ng dalawang babae, gaya ng role mo bilang si Joaquin? Hindi makasagot eh. Hindi ho. Sa totoo po parang kabaligtaran po. Parang ako yung nakipag-compete sa isang babae. And before we end the interview, please invite our viewers po dito sa Cebu at sa buong Central and Eastern Visayas to watch your programs po kasi nakaabang po sila lahat. Ay, yun po. Sa lahat po ng mga taga Cebu, Central Visayas po, inibitahan ko po kayo na manood po ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Sisiguraduhin ko po sa inyo na may love po kayo. Lahat po ng klaseng emotions bibigay po namin sa inyo. Lalo na sa mga kasamahan ko sa casa, si Miss Dina Bonnevie, Miss Nuki Serna, si Barbie, at marami pa hong iba. Abangan niyo po yan. Sigurado po, kapuso, taos puso po kami nagpapasalamat sa inyo. Stay safe and God bless. Ma'am Cecil, maraming salamat po. Daghang salamat. Sa kumain po dyan. Og mo kadto si Mr. J. Manalo, mga kapuso, nga mi paambit sihang kasinatian karong quarantine og nangimbitar kanatong tanan nga atangan ang pagbalik telebisyon na unya sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Og mobalik pa ang GMA Regional TV Live.